Araw na to ay sa inyong dalawa. Yes! Sa ating mga Dapat nilibre nyo kami? Kaya nga! Yung entrance? Mangan tayo guys. Sarap to. Di ba? Magsot yung isa, magsot din dapat yung isa. Uwa. 1, 2, 3. Kaganda naman ng tita ko na yan, napakasaya! So ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, apat lang kami guys. Solo namin. Kanya-kanya kami ng lakad today. Kanya-kanya kaming mga lakad-lakad. Yan, nandito tayo ngayon guys sa The Garden dahil pangarap ng Tiligay pumunta dito. Most requested niya ng puntahan sila nila natin pasing. Kaya sinamahan na lang namin sila. Kahit nagpa na lang kami, grab! Commute! Commute na lang kami ng taxi. Yes. Si Auntie Ligaya, malungkot na masaya, malungkot na iwan niya yung pustiso niya. Ay, si tanggal ka man kasi ite, no baten? Simulan niya na mag-picture. Ang kakit ng sampalok o bonsai na sampalok. Okay lang ante, kahit wala kang ngipin, maganda ka pa rin sa paningin namin. Yes, ikaw pa rin ang auntie namin, napakaganda! Yan guys, first stop nila oh. Sige, pwesto! Kulang ka! Ang sarway na yan! Ang araw na to ay sa inyong dalawa. Yes! Sa ating mga Dapat nilibre nyo kami? Kaya nga! Yung entrance? Ano kaya eh? Puta niya eh. Hindi kami ha. Ako na mag-tour sa inyong dalawa. Maganda magpasyal ngayon guys kasi Monday, hindi matao. Sa hospital tayo. Ay, Itong getong studio. may hospital baga dito? Dito ma'am yung Embers Cafe ma'am. Opo, magkain lang po kami. Kasi simula lang po namin. Para may energy po kami. Nagugutom na po kami. Okay lang po. Cafe. Yeah. Welcome kayong dalawa. Ang gaganda guys ng ano. Bougainvillea. Dito. Oh, naman yun ang nagasahin. Ayan guys, dahil nagutom kami, mag-ano muna tayo. Lunch. Buti na lang dala nila yung senior nila, din nakaka-discount sila. Yes. Kung hindi talaga. Sarap ng ating drinks guys. Itong order ko ay avocado Hokkaido. Try naman natin yung iba. Ganito daw sa amin tinda namin. Good. Mangan tayo guys. Sarap to. Tanghali na pero pang agaan yung ulam namin. Saudian kayo. Welcome to Japan. Kabayo. Ito, Shetland. Shetland pony. Oh. Ayan. May mga kakuan na sila. Nandata niya. Sabi niyo kung ano yung bilya. Ayun ante o ibo no. Hello. Hi! Hello! Say pangit. Loro? Ay, ganda! Yan, sipit. Nagsipit. Hi! Hello! Say pangit. Ganda! Pangit. Di pagsaogi ba kasta? Merong nagakon. Ito bali ni
Dito? Nandito pa tayo mag-picture. Muna sa tulay. Puro tulay. Sayang ang aura ni auntie. Walang ngipin. Nasira ang aura. Awan pa nung di ko larabi eh. Kung hindi ko na We love EBM. Perde, wala akong, hindi ako pinagpunta sa inyo ha. Hindi kami dahil makasaksakayan. Ang balapin sila. Doon ang marami, oh. Doon ang marami. Na, patay na? Hindi, buhaya. Na? Patay na? Buhaya ka? Bisa magpapatay? Nagangas nga, oh. Gulatin mo. Yan ang tikatakin niya dala. Oh. Buhay. Katanganan na. Atin pura ang close time. Ay, Siganda, kawayan. Ate, hindi ko nagabi sabong na ate, di. Lagi mo na ibaba, ma, mas maganda. saan pa? Ibaba muna kayo. Paggabi kayo, mas maganda rito. Kaya nga yung ilaw na. Para ka nasa Dubai. Baka mahirap na kasi po yung mag-abang na sasakyan pa. Uwi ka lang kahit mga 6 to 7. Look, the Noah's Ark. Ay, gusto ko dito. Gusto ko dyan. Tara, baba. Tourist guide pala si Kuya. Kami yan? Yeah. Itour mo na rin kami, Kuya. Hindi na meron tayong dalawa. Foreigner yung kanyang ano. Ay, kaskatin ba? Ay, ito na yung flower. Ha? May init pa dito. Mamaya yan, pag may ilaw, maganda. Ito? Ito, paano ito? Welcome to Flower Dome. Ito yung million flower. Ay, kunti na lang siya. Naku, mahal na ang bayad sa akin, ante, ha? Ginawa ko pang photographer. Ginawa niyo pa ang photographer. Dito na kayo mag-plante. Dito na ko. Yan. Okay. One, smile. Masama nagdubdan talaga. Walang ngipin. Smile. 1, 2, 3. Yan. Isa pa. 1. Oh, di ba? Oh, magsuot yung isa. Magsuot din dapat yung isa. Oh, 1, 2, 3. Kambat. Okay na po, ma'am. Doon na po tayo sa labas, ma'am. Sunod na lang kayo sa amin, ma'am. Please. Sige, ma'am. May ilaw na dito. Ay, ganito yung ginasabi siguro na atin nung dinaan. Million flower. Ito maganda to dati eh. Stigo puro bugambilyo. Ayan, may camel din dito. Oh, yeah, picture. Animal World, Embrace Cafe, Orchidarium, Japanese Garden, and Restroom. Tayo. Sakay. Gusto! Paulit pa mo. Dito ka. Sige, bahala kayo. 1, 2, 3. Ikaw din, picture. Diyan sa cellphone mo. Ako muna, ante. 1, 2, 3. Isa rin daw, hey. Solo. Picture mo nga dyan sa'yo. Wait lang. Naka-video to eh. Daming-daming ka yan. 1, 2, 3.
Tanggalin mo yung salamin mo kayo. Tanggalin mo yung salamin mo tapos ito magpili mo na. Dito na. Diyan na sana ma'am. Buhat niyo tigil sa kayong pasok. 1, 2, 3. Okay na yan. May pakbay pa. 1, 2, 3. Bandog na yung isa. Magin tayo, labas tayo dyan. Luma na. Yung pinunta natin noon itinay doon sa anong birthday ni Alben, yata yun, doon sa Bulacan. Yung pangalan na ngayon, Water, ano? Basta may water. di ba kadaming ganito? Yung may Diyan kanti ako sa, ano? Sa ilalim ng kilsani. kunyari kinain niya ako. Ay, ako. Minsanan na raw kami. Oh, 1, 2, 3. Kaya yung cellphone mo. Ikaw ay, Oo. Magturo yan. 1, 2, 3. makarumi ka ako. Problemado. Hiramin mo yung baba ng ano ni Auntie Paseng, ngipin niya. Kay Auntie Paseng sa taas. Magpatulos-dos ka na lang para matanggal yung kanya. Yung pagkainip. Tinanggal na nila. Yung tamborin? Oo. Nagduyan daw siya. Doon natin nagkagat. Tet, Maganda. Hindi na, nagaduyan. 1, 2, 3. Hmm. Dito ka na lang ako sa bayo-bayo. Oh, dito oh. Pasok! Ikaw ay. Maya na. 1, 2, 3. Nga ikaw na nga lang magpicture at ako ang mag-video sa kaganda ng Tiligaya. Kaganda naman ng tita ko na yan. Napakasaya. walang ibig. Napakasaya. Napakasaya niya. Masaya na malungkot at wala. Ante, dito mo makikita ang different sizes. Yung, Dito mo makikita ang mga iba't ibang uri. Ang Tiligaya. Uri na. Dito mo makikita ang iba't ibang uri ng Cactus. Cactus? Ay, Ito naman. Simulan mo dito, ante. Ante, simulan mo dito. Ito ang Africano. Laka. Ito ay nay kabatang na dasit na. Agter-ter Mas pa. lalo daw ito sa mga tipasay. No, pasaulog na isla. dala ko rin ba ito nito? Ocean din. Kaya nakapatuloy ako dati ng mga big vlogs. Ay, nung kay EBM picture ko. May ilaw din ba yan? Ito ba? We love EBM. Ngayon. Photographer, ako ang videographer. Wait lang. 1, 2. Ayaw niya mag-solo? Hindi ko yung umano. Uy, hindi na tao. Okay, pisto. Dito ko tingin. 1, Pisto ng pisto. 1, 2, 3. Okay na. Oh, okay na okay. Tayo dito niya. Paano nakasalamin ka? Wala mang tao.
Ikaw ay? Candyland. Nakashade ka manggarod ka. Paano nga rin sila makakuha ng customer kung di magpasok? Ayan, ang mga panas. Yung 4 pieces per 10. Ikaw na nga lang yung ikaw yung bibi kukuha nito. Tapos divide ka na lang. Ay, wala na ako damang kita. Wow. Ay, souvenir. Dito na muna ako manggarod yung pamas ko. Oh, dito na kayo. Oh, magpicture kayo dito. Oh. Akala ko, magbili lang kayo ng kuwan mo, babe. Diyan ka, ante. Amang tabi ka dyan. Kung saan na lang pinipicture at saan. Dapat gayahin mo yon. Ikaw ang tiligaya, gayahin mo ito. Nakapabaliktad. Eh, santi pasing mo nante. 1, 2, 1, 2, 3. Ikaw naman, te. Oo, gayahin mo yung bata, ah. Ganyan. Ayun, oh, nakapaya, baliktad. 1, 2, 3. Hindi na makaganon na, bensin ka, tamat tayo. Siyempre, nasa loob tayo. Ayan mga ka-dragon, nakakapagod i-tour itong dalawa. Yes. Mag-water break muna tayo. Hindi, Tatanong saan tinigay ko may tindang chicheria. hindi litrato ito. Hindi ko magpindot. Gantay si kuya kung mag-order ka naman tayo. Andito na yung mga kamag-anak natin. Bumbilya. Kahit mga simpleng shot lang pero cute. Ayan na yung mga ading ni ante. Ayan, mga pamangkin. Nawawalang anak. Hi, Auntie! Lalaki yata yun. Wow. 51 years old. Ilang taon na pa? 51 years old. Ba? Sa senior citizen. Kahirap paniwalaan niyang Totoo ka daw? Ito yan, ma'am. Oh, yan oh, gumagalaw nga oh. Ngayon, Taiwan ba yan? Ano? Taiwan? Hindi po. Pawi ka. Africa po yan. 51 years old na lang. Tawid. Ay po. Ang kanya yung maganda. Hindi lalapit yung cellphone mo dyan sa may bakal dyan, ha. Baka ma-upload yan. Kagaya kanina umaga may na-upload pa ng cellphone. Na-trauma siya. Marie! Cyrus! Diba? Marie! May pangalan pala eh. Barry at si Cyrus. Kobe. Barry. Ay, naroon sa deal. Na, meron kang ganyan mo. Kaya mo tawag. Si Mukam. Siya, Usa. sa Taga-Ay, isa Ilocano, isa. Ugsa naman. Sa Ilocano, ay sa Bisaya daw. Tulundok. Baka na kayo, ma'am? Apa. Pag babae ba, ma'am? Pag tawag ba doon? Pag babae, Ilocana? Pag lalaki, Ilocano? Wait. Yun, made. Juan. Juan nga ron. Ayun o. Ano, MTO? Lion. Anong magandang alaga mo sa bahay mo? Hoy, Bahala ka na. may lion na kami sa bahay. Malaking pusa. Ante, oh, Wala ka Leon. na bisita sa balay. Ante, Leon. Nakatulog. Singin mo, ante. Gusto mo pumasok, ma'am? Paglabas mo, wala ka ng paan. Bibi. Linya pa ako. Wala na iwan ng ngipin niya. Handa na. Pagpagabi, ma'am. Maraming ano yan sa ano? Sa kongreso. Natay da. Patay na yan. Kung mo pumasok, mami, mag-iisa kang kwento. Patay na daw. Porkit hindi gagalaw. Ay, talaga magkain din ng tao yan. Kagastos sa kanyan, pagkain. Ako, dalawa. Kasawa siguro yan. Taligaya. Ha? Iguana. Yan ang kumakain sa Indonesia ng coffee beans, ang civet cat. Ah, ito yung kuan, yung Kumakain ng coffee. Di
yung pinaka mas mahal pa sa Indonesia, sa Starbucks. O yung pupo niya yata. Yung, Pero maraming processing yun bago nila ibenta sa Oo. marketing yun. yung binlog nila ate na ano, yung sa Malaysia. Ibig sabihin, pagka sabi mo, pagka dumi niyan, titimpla mo kagad. Pag pinaprocess pagkakita mo pala. Ito nga yun, yung ginagawang kape yung pupo niya. Pinakamasarap. It's first like chicken. North American Kibit cut. pork pie. Sa Philippine Wellcat Musang ito sa akin. Hirap maglilit kung makatapang ng mga hayop. Tapos pa tatapang na tao, ma'am. Ano namang hayop to kuya? Kaya Philippine Wellcat Musang yun sa akin. Hmm. Tapos ay naman ang Bearcat. Oh. Talagang lahat ng tumilo. Sa Balimada. Yeah, crossbreed ng peacock yan. Yan ang tatay. Tigas na. Nagyumang. Ano rin kinakain yan? Anong pinapakain nyo dito kuya? Gulay. Wah! Kumaga na tayo. Baka yun. Tara. Eh kung nagpagabi kayo, para ka na sa Dubai. Wala, sabihin nyo, mathematic. Nagtaksi na nga lang po kami. Ito, pwede ka dyan, oh. O, dyan o, Jay, o. Sa kabayo. Ante, dito na lang ante. Ito sa private. Ano pa si Dede? Ay, dito pala, o. Garden. 1, 2, 3. Sa tuhod. Pagad. Napagod ang mga ina. Santi pa siya yung makatuturugan. Uray siya, mapantay tuturuga ka. Bawal pala pumasok sa ano, pinakalob ng arena. Hanggang dito lang. Nag-enjoy ka naman, Tets? Siyempre, enjoy na enjoy, guys. Kahit kulang yung kahit walang pustisa? Yung